Hello, 2 million viewers. Mega love shout out. Wala na naman magawa si Tres. Kahit ano na lang, basta makapag-live. Naka-live din pala si Lula Sweet. Baka merong iba dyan sa puso mo.
Five Eyes. Mega love shout out. Thank you so much, guys. Nagluluto ako ng pagkain ng baboy. Sino ang iibigin? Ikaw sana. Subukan natin na isang bukod tayo sa lahat. At iibigin ng tapat. At sabihin na sa iyong pagkakataon ay para bang ikaw'y nabagos ng panahon. Iyong mga matay, katulong at bakit ba hindi ka nakilala na kung malaya ka, binayo ng puso ko. Madam, mega love shout out. Walang magawa, Madam Citress. Ayan, nagla-live na naman. Nakatutok sa nilalagang pagkain ng baboy. Ayan. Thank you, Madam. Yung isa kong CP andun kay Lola Sweet nakatambay, andun sa kwarto lang. Walang magawa, Madam Citress. Chop-chop live ba? Habang ako ay naglalaba, naka-live habang nagbabantay din ng pagkain ng baboy. Kanina pa ako, Madam, wala nang pahinga. Kanina pa ako. Kanina pa ako busy. Walang anuman. Salamat, Madam. Sino kaya yung mga sumisilip, no? Mga mumu ba yan ang mga sumisilip dyan? Habang nagbabantay ng pagkain ng baboy, nagkukusot, naglalaba. Si Tress. Pagkain yan, Madam, ng baboy. Nagluto ako ng mga dahon-dahon, pagkain ng baboy. Tapos yung langka naman ulit. Mga dahon ng gabi.
alternative na pagkain ng baboy. Ma'am Irene, mega love shout out, Ma'am Irene. Thank you. Thank you, Ma'am Irene. Anong ulam, sis? Pagkain yan. Pagkain yan ng baboy, Ma'am Irene. Nilalaga ako. Habang ako andito sa kabila, bisibisihan maglaba. Oo, masarap to madam sa baboy. Yung mga ano, mga dahon-dahon. Huli muna tayo isda. Oh, salamat sa mga pahuli dyan ng fishda. Walang magawa si Tres. Chop-chop live ba? Kanina, nag-live ako ng 1 oras. Ngayon, mga 1 na naman. Tapos mamayang gabi mag-SC tayo. Ang dami naka-live ngayon. Naka-live ka, Ma'am Irene, diba? Si Ma'am Jem din. Si Lola Sweet. Nilagyan ko madam ng mga ano, hinugas sa isda kasi nagtinda si Papa sa palengke ngayon. May mga dalang isda. Yun, hinugasan ko na yung isda. Siyempre, binidyuhan ko na naman para meron na naman tayong pang SC. Tapos yung mga pinaghugasan, yun ang pinagsabaw ko dyan sa ano, sa pagkain ng baboy. Tapos nilagyan ko lang ng asin para may lasa din. Sabi ko, SC ko yung ano, yung pili. Papaglawayan kita dyan, madam, ng pili. Thank you sa paharang, Ma'am Irene. Naka-live ka din ba? Kailan ako nagtamsak sa live mo? Ngayon ata yun. Ma'am Jeanette, big love shout out. Bigyan kita ng damit kasi nang laba ko nung nakaraan. Luto na ba? Hindi pa, Ma'am Jeanette. Hindi pa luto. Ang tagal naman. Mahina yung apoy. Mahina yung apoy, Ma'am Janet. Gutom na ako. Ayan. Pagkain ng baboy yan, Ma'am Janet. Ay, salamat po, Ma'am Irene, sa pahuli ng isda dyan.
Salamat ang marami, Ma'am Jeanette. Kakagising ko lang. Ayan. Nakalive ka ba ngayon, Ma'am Jeanette? Ah, hindi. Si Ma'am Irene ata nakalive na yun. Ingat sa work, Ma'am Irene. Salamat sa pagbisita. Congrats, Ma'am Irene pala. Uy, sana all may 1 millionaire. Saan niyo nakikita? Pinapadala ba? Nagpapadala ng email si Lolo. Kasi ako, yung dito sa sa YouTube studio ko, nakikita ko 2M 2.2, 2.4. Tapos ngayon, minukbang ni Lolo naging 1.4 na lang. Pero walang email sa akin, walang gano'n na katulad kay Ma'am Irene. May pa-congratulate si Lolo. Nagbalik na sila sa iyo. Nag-iikot ako habang naka-break. Ayan. Salamat, Ma'am Irene. Madam, thank you. Ma'am Jeanette. Salamat. Bumabawi. Ilang buwan na rin na walang momo. Ayan. Namiss nila ang amoy mo, be. Marami bang mumo ngayon si Ma'am Irene? Andun sa kwarto ko yung isang sipi. Nakatambay kay Lola Sweet yung isa. Tingnan ko nga, silipin ko nga, mag-switch account muna ako. Pakainin mo ulit sila, be. Namiss nila yung amoy mo. Ako taga-ubos ng tira nila eh. Taga-ubos ba, Ma'am Jeanette? Katatapos lang ni Ma'am Irene mag-live. Naka siya, 24K. Sana all, may momo. Ako hindi na, wala na. Live to, Ma'am Jeanette. Direct live yan. Hindi yan SC. Sarap naman dyan tumira. Hello po, Ma'am Auntie. Hello po, Auntie. Auntie Jing.
Palit kayo better sweet, walang harang. Palit kayo better sweet, walang harang. Wala bang harang madam? Hello everyone! Hello po auntie! Salamat sa pagbisita ulit. Wala, oo nga. Wala din ako. Hindi ako nakapagpaharang kay Lula Sweet. Wala din. Kahit nag-ano na ako, lumabas na ako, nag-clear history na ako, tapos pumasok ako ulit, wala. Sa una lang may harang, sabi ni Madam Jeanette. Anong niluluto niyo po? Auntie, ano yan? Pagkain ng baboy. Pagkain ng baboy yan, auntie. Mga dahon-dahon ng gabi, langka. Kasi nasasayang yung langka, ang daming bunga. Kaya nilalaga namin para mayroong pang alternative na pagpakain sa baboy. Exit muna ako, baka may harang. Ayan. Sige po, auntie. Salamat sa inyo dyan. Ay, akala ko mais. Noong nakaraan, mais yung niluto ko dyan. Hindi ko pa na-i-upload. Pahinugin mo. Ang dami madam na bunga. Maraming bungang langka dito. Kaya lang, yung nilalaga ko sa sa baboy, yung may mga madam, may mga damage na hindi na pwedeng pahinugin. Mabubulok lang din. Kaya yun, ang ginagawa ko, binabalatan ko, tapos yun, niluluto ko sa sa baboy, nilalaga ko. Nako, naghihintay pa naman ako. Yun pala, pagkain ng baboy. Pagkain ng baboy yan, Ma'am Jeanette. Mga dahon-dahon ng gabi. At saka, langka. Wala na nga atang gatong. Panggatong ko dyan yung mga bagol. Ayan wala nang gatong. Ay, nawala yung apoy. Nawala yung apoy. Kahit na lang yung pinapanggatong ko dito. Nawala yung apoy. Iyan. Bahala sa dyan. Mamayang hapon pa naman yan, pampakain ng baboy. Right? Habang naka-live ako ay nagkukusot. Nagkukusot ng mga damit kasi wala na akong maisuot. Naon ko yan, madam. Iwan ko ba? Di ko alam. Baka napalo na. Wala ba akong harang? Nilagyan ko yan, madam. Naka-open naman yung niyan. Wala ba?
sa akin, madam. Meron naman harang dito sa akin. Yung kay Lula din, kahit nag-ano na ako, lumabas na ako, tapos nag-clear history ako, wala din. Hindi ko pa na-try ulit mamaya, pagpasok ko dun sa loob. Nakalive pa ba siya, madam? Baka mamaya nag-end na naman si Lola. Lagi ako naiiwanan sa live niyo. Kanina naiwan din ako. Naiwan ako sa live mo, madam, Karina. Kasi napakain ako ng baboy. Wala ba? Hayaan mo na, madam. Tatlo na cellphone, pinuntahan ko. Ayaw din, madam, magsipagharang. Hayaan mo na, madam. Ayaw magbigay ng harang. Sayang eh. Dito, madam, sa akin, inano ko. Trinay ko, nagkaroon naman ng harang. Bakit sa'yo ayaw? Lumabas ka ba, madam? Tapos pumunta ka sa like video. Tapos, pagpunta mo sa like video, saka mapuntan yung live ko. Hello, Puran! Nag-love shoutout, Puran! Thank you so much! Hello there, friend! Like that! Thank you so much, Puran! Thank you for your support. Sa akin, madam, may harang. Ginamit ko yung ninja ko. Salamat sa patansak. Salamat sa patusok dyan, madam. Yung isa kong sipi andun sa kwarto, nakatambay kay Lola Sweet. Panginoon ko, sa'yo lamang nananatili. Seven million viewers. Make a love, shout out. Thank you so much po. Ayun, patay na ata yung aking sinasain dyan. Yung nilalaga ko parang wala nang apoy. Hindi na umuusok eh. Silipin ko nga.
namatay? Bakit namatay? Ayan, namatay yung apoy. Wala nang apoy. Wala nang apoy. Tika lang muna. Ayusin ko yung gatong. Naubusan. Nasuffocate yung apoy. Ayan. Napatay yung apoy. Namatay yung aking apoy. Kaya pala sabi ko, hindi na umuusok. Ayan, salamat sa paharang, madam. Ingat, Ma'am Irene. Salamat. Ayan, nahanap na ni madam yung isda. May nahuli na si madam. Salamat. Dito sa isang saingan, nagsasaing din ako. Nagluluto din ako ng isda. Isda pang ulam. Samantalahin ko maglaba habang lumabas si Haring Araw. Kasi kahapon walang araw eh. Maano, makulimlim. Hello, CH Japan! Mega love shoutout! Silip lang ha. Okay po, madam. Salamat. Gabi na dyan, madam. Natulog ka na. Pahinga ka na, madam.
madam, mag-open mic. Kanta tayo. Kanta tayo, madam. Akyat ka. Tapos si Ma'am Jeanette. Kantahan tayo. Agoy. Lubat na yung ano mo. Lubat ka na lang. Mag-search muna, Aket. Lubat na. Ayan, lumabas na yung apoy. Thank you, madam, sa pangarang ulit.
Tutong na. Sis Vine, may glove shoutout, Sis Vine. Ano yan? Pagkain ng baboy, sis. Pagkain ng baboy ba? Ginatungan ko dyan sa baba kasi hindi ko kaya dito sa sa lutuan. Kaya diyan ko na lang niluto sa baba. Ayan, gatungan ko na naman siya kasi wala na yung apoy. Ang init. Ang init dito sa labas. Kay sarap sa probinsya. Masarap ba sa probinsya? Parang nagsasawa na din ako. Pero ayaw ko naman mag-stay doon sa bahay namin, sa bayan. Kasi mas buwilo ako dito. Doon sa bayan, lagi lang din ako nakakulong sa bahay kasi nga dikit-dikit yung mga bahay. Hindi naman ako marites, laging nakikipagkapit bahay. Kaya dito na lang din ako nag-stay sa Sorsogon. Kasi dito, buwelo kami magtanim-tanim. Doon sa kabilang bahay, sa paso lang. Thank you, madam! Salamat sa mga paharang. Hindi ko mapuntahan yung ni CH Japan kasi nalubat na yung CP kong isa. Chinarge ko muna. Try ko ipin kung maipin ko. Ayan, naipin siya. Habang ako nagbabantay niyan, guys, busy ako maglaba, magkusot. Mainit. Maaraw na. Tutoy. Tapos yung inaadobo ko dito sa kabilang lutuan, nasunog na pala. Tuyong-tuyo na. Busy ako magkusot. Tapos busy magbasa ng mga comments dyan. Sabi ko, bakit yung amoy parang nasusunog na? Tinignan ko, yun nga. Dumikit na sa kaldero yung aking adobo.
kaya si Sis Ivy. Hindi ko natambayan. Tapos si Sis Beat. Salamat sa patambay, madam. Magpahinga ka na, madam. Matulog ka na po. Kasi anong oras na dyan? Gabi na. Ay, inuupuan ko na basa. Salamat sa patambay, madam.
Ayan, mag-end na po ako. Maraming salamat po, Madam. Ma'am Jeanette, Sis Vine, si It's Japan, Ma'am Irene, Poran, thank you sa lahat na sumilip. Ma'am Auntie Jing, thank you so much. Sa lahat ng tumambay, salamat po ng marami sa inyo guys. Bye na po. At ako ay magsasampay na ng aking nilabhan. Kasi hapon na naman. Bye! Thank you, Madam. Thank you for